sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyaya mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluka sa kala ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawantain tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating makasalanan. At patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong maging dalubhasa sa pagtuturo, tungkol sa pananampalatayang Katoliko at uliran sa paninindigan gaya ng mga apostol si San Ambrosio. Pukawin mo sa iyong sambayanan ang mga hinirang mo para makapamahala ng may karunungan at katatagan alin sunod sa nakalulugod sa iyo sa pamamagitan ni kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo na ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni propeta Isaias. Sa araw na iyo'y ganito ang aawitin sa Huda. Matatag ang ating lungsod. Hindi tayo maano. Matibay ang muog. Baya ang bukas ang mga pintuan upang makapasok ang bayang matapat. Binibigyan mo ng lubos na kapayapaan ang mga taong matapat na lima at nagtitiwala sa iyo. Magtiwala kayong lagi sa Panginoon pagkat siya ang kublihang walang hanggan. Ibinababa niya ang mga palalo. Lunsod mang matatag ay binabagsak. Pati ay winawasak. Hanggang sa maging tapakan ng mga taong hamak at tuntungan ng mga mahirap. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pinagpalang dumarating sa ngalan ng poon natin pinagpalang dumarating sa ngalan ng poon natin. O pasalamatan ang Panginoong Diyos, pagkat siya'y mabuti, ang kanyang pagibig ay napakatatag at mananatili. Mabuting di hamak na doon sa poon magtiwala ako kaysa panaligan yaong mga tao. Higit ngang mabuting ang pagtitiwala sa poon ibigay kaysa pamunuan ang ating asahan. Pinagpalang dumarating sa ngalan ng poon natin. Ang mga pintuan ng banal na templo'y inyong ngayong buksan, ako ay papasok at itong panginoi papupurihan. Ito yaong pintong pasukan ng poon, ang Panginoong Diyos, tanging ang matuwid, ang pababayaang do'y makapasok. Aking pinupuri, ikaw o poon, yamang pinakinggan, dininig mo ako't pinapagtagumpay pinagpalang dumarating sa ngalan ng poon natin. Kami ay iligtas. Tubusin mo, poon, kami ay iligtas. At pagtagumpayin sa layo ni Tangad, ang pumaparito sa ngalan ng poon ay pagpapalain. Magmula sa templo, mga pagpapalay kanyang tatanggapin ang poon ang Diyos. Pinagpalang dumarating sa ngalan ng poon natin. Magsitayo na po ang lahat. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yon sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay matutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Umula ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon. Ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo sa ibabaw ng bato. Ang bawat nakikinig ng aking mga salita at hindi nagsasagawa nito ay matutulad sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhang inan. Umula ng malakas bumaha at binayo ng malakas na hangin ng bahay. Bumagsak ang bahay na iyon at lubusang nawasak. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Hesus sa Sareno. Binabati din natin ang mga kasama natin online, lalo na po may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na naisumama sa misa dito sa Kiyapo. Sa Basilika Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Sino nga ba ang matatag? Ano nga ba ang matibay? Ito ang nais sagutin ng ating mga pagbasa ngayon. Sa so, unang pagbasa, ipinahayag ni Propeta Isaías, ano ba ang lungsod na matatag ano ang lungsod na matibay ito ba ang may muog na makapal mabato maraming kawal ito ba ang maunlad na lungsod ngunit sinabi din ni Propeta Isaías na ang tunay na matibay at matatag ay yung tapat at tumatalima. Tapat at tumatalima sa Diyos. Sapagkat anuman ang mangyari, kaginawahan man o kahirapan, tagumpay man o pagkatalo, kaligayahan man o kapigatian, mananatiling nakatindig ang tapat at tumatalimang bayan sa Diyos. At ito rin ang nais ipahiwatig ng ating Panginoon sa Ebanghelyo ngayon. Sino nga ba ang matalinong tao na nagtayo ng matibay na bahay ito raw yung taong nagtatag ng kanyang bahay sa batuhan, hindi sa buhanginan. Para kapag dumating ang bagyo, ang malakas na agos ng tubig at malakas na ihip ng hangin, mananatiling nakatayo ang kanyang bahay sa pagkadito'y nakabatay sa batuhan, sa pundasyon. Napakahalaga ng pundasyon. Kamakailan lamang po ay lumindol. Siguro kung kay nasa taas ng gusali, ay natakot kayo sapagkat naramdaman ninyo ang pagyanig. Nakita rin natin sa Mindanao ang mas malakas na lindol at nakita natin ang mga bumitak, ang mga nasira at ang mga nanatiling nakatinding. Ang may matibay na pundasyon ang siyang matatag at malakas. Ganon din sa buhay. Ang matibay at matatag ay ang malalim ang pundasyon. Sabi nga po ng mga inyinyero, mas malalim na pundasyon, mas matibay. Kapag mababaw lang, ang pundasyon madaling guguho. Sa buhay natin, tanungin natin ang ating sarili, gaano kalalim ang ating pundasyon? Opo, tayo dito sa Quiapo. Maraming nagsasabing, Deboto ako ni Jesus sa Sareno. Alagad ako ni Jesus sa Sareno. Ako ay namamanata kay Jesus sa Sareno. Ngunit pagdating ba ng pagsubok ng mga bagyo sa buhay, hanggang saan tayo dadalhin ng ating debosyon? kapag may tukso, kapag may hidwaan, kapag may kasalanan, saan tayo nakatindig? Kaya nga sabi ng Panginoon, hindi lahat ng nagsasabi sa aking Panginoon, Panginoon, ang tunay kong tagasunod. Kung iibahin natin ngayon ang salita ni Jesus, maaari niyang sabihin sa atin ngayon lahat, hindi lahat ng sumisigaw ng viva, viva ay tunay kong tagasunod. Hindi lahat ng na nagsusuot ng t-shirt ng may nasareno ang tunay kong tagasunod. Sapagkat mababaw lamang yan ang salita, ang mga panglabas na anyo. Sapagkat ang tunay na basihan ay ang pundasyon, ang pagtalima at pagiging tapat sa kalooban ng Diyos. Ang buhay natin, hindi lamang sa loob ng simbahan, kundi sa labas. Ang pagsunod natin sa Kanya, hindi lang sa loob ng simbahan, kung hindi maging sa tahanan at kung saan man tayo naroroon. Kaya ito ang ipagdasal natin mga kapatid na maging matibay ang ating pundasyon at si Jesus Nazareno ang ating pundasyon, ang ating saligang bato. Nilang minsan ako nakakatagpo at nakalulungkot po yun na mga naglilingkod sa simbahan, mga madalas sa simbahan ngunit kapag nagkasakit na sila nalugi sa negosyo nagkaroon ng problema sa pamilya nanlamig sa pananampalataya at halos itakwil ang Diyos para bagang sa kanila pakiramdam nila, hindi nagantimpalaan ang kanilang debosyon. Hindi man lang sinuklian ang kanilang kabutihan. Hindi ganoon ang pundasyon natin. Hindi ganoon po ang paniniwala natin. Hindi tayo gumagawa ng mabuti at nagsusumikap maging tapat sapagkat hinahangad natin ang sukli at kapalit. Hindi po. Tayo'y tapat at tumatalima sapagkat nagtitiwala tayong lagi sa Panginoon. Ano man ang mangyari, nagtitiwala tayo sa Kanya ngayon ay kapistahan ni San Ambrosio, isang pantas sa simbahan. Hanggang sa huli, siya'y tapat at tumatalima. Kaya nga't makapangyarihan ang kanyang salita, ngunit mas makapangyarihan ang kanyang buhay. Kaya nga siya ang naging daan para magbagong buhay si San Agustin, isa pang pantas ng simbahan. Siya ang nagbinyag. Kung naalala niyo si San Agustin, ay isang pariwara. ay pasaway. Siya yung iniyakan ni Santa Monica araw at gabi. Natitiyak ko si Santa Monica, tumakbo din kay San Ambrosio, at humingi ng dasal at tulong si Santa Monica na malalim din ang pundasyon sapagkat kahit nakita niya parang hindi nagbubunga ang kanyang dasal dahil ang kanyang anak hindi nagbabago hindi lumalapit sa Diyos pero natitiyak ko si San Ambrosio ang nagbigay kundasyon din sa Kanya para bagamat malungkot ang lahat, nanatili siyang tapat at tumatalima, nanatili siyang matibay. Kaya tilingin din natin kay San Ambrosio na tulungan tayong manatiling matibay at matatag tumatawag sa Diyos, hindi lang sa salita, ngunit sumusunod sa Diyos sa gawa. Magsitayo na po ang lahat. Mga kapatid, bunga ng pagtitiwalang ipagkakaloob ng Diyos sa mga ang ating mga kahilingan, buong katapatan tayong tumawag sa Kanya, ang ating tugon, mapagmahal na Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Mapagmahal na Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, at mga reliyoso, naway maging tapat sa kanilang pagtatalaga ng sarili sa Diyos, manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, tingin mo ang aming panalangin. Ang mga politiko at lahat ng naglilingkod sa pamahalaan, naway maging tapat sa kanilang mga pangako at tungkulin, manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, tingin mo ang aming panalangin. Ang ating pananampalataya nawa'y magkaroon ng matibay na patotoo sa ating mga gawa at hindi lamang sa mga salita. Manalangin tayo. Mapagmahal, Mapagmahal na Ama, tingin mo ang aming panalangin. Tayong lahat na may ginagampanang tungkulin at pananagutan, nawa'y maayos na makatupad sa ating mga gawain. Manalangin tayo. Na pagmahal, Mapagmahal na Ama, tingin mo ang aming panalangin. Ang ating mga namayapang kamag-anak at kaibigan, naway makatanggap ng kanilang gantimpala sa kaligayahan buhay sa piling ng Diyos. Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, dingin mo ang aming panalangin. Ama, ikaw ang aming lakas sa oras ng aming pangangailangan. Buksan mo ang aming mga puso sa iyong biyaya at akayin mo kami sa iyong kaharian. Hiling namin ito sa ngala ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain na ikalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika sa aming ginaganap na pagdiriwang na ito, sila yanawa ang aming pananalig ng sinag ng Espiritu na tumanglaw kay ng Ambrosio para palaganapin ang kadakilaan mo sa pamamagitan ni Jesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong atin Diyos marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo naming Panginoon. Ngayong si San Ambrosio ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa pananungkulan. Kaya't si Yesu Kristo na maasahan sa katapatan ay inihahayag sa pangangasiwa sa sambayanan ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanyang iniukol, kaisa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa ng mga anghel nagisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, usana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito kanin, ito ang aking katawan na yahandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos sa ngapuna, ninawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo't para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyon tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan na tumayo sa harap mo para maglingkod sayo. -salo sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig ibig kaysa ni Francisco naming na Papa, ni Jose naming na Obispo, at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay na may pag-aasang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na biring Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ni San Juan Bautista, San Ambrosio, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak, na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Buong lang tayong tumawag sa ating Ama sa langit. Ama namin, sumas sa langit ka. Sambahin, Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin, amin ang kaharian para. mo. Sundin Sambahin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling nami kami adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabika ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Tapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo pong aming pananampalataya, wag pong aming mga kasalanan. At pagkaloban kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa yong kaloban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyuri. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isokristo, ang Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pari unang lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo maraming salamat po. announcement available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024 maaari kayong magtungo sa finance office ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod kapag lunes hanggang huwebes at sabado 8 am to 5 pm tuesday at linggo 5 am to 8 p.m. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard in front of Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga nakikinabang na dinlutan mo ng lakas ay gawin mong umunlad sa pagtupad sa mga halimbawa ni San Ambrosio upang sa lakas loob na pagtahak sa iyong landas kami maging handang lasapin sa iyong piging ang tamis na hindi magwawakas sa pamamagitan ni Jesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Kiyapo at ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa inyong tulong sa simbahan. Sa mga pamisa, love offerings, online donations, sa mga tumutulong po sa pagpapagawa, paglinis at pag-ayos ng ating simbahan. Sana po marami pa rin ang tumulong para sa nalalapit na kapistahan at deklarasyon bilang pambansang dambana at sa mga nagdadala po ng bigas, dilata, noodles at iba pang pangayuda na ating ipinamamahagi sa mga nangangailangan, sa mga naapektuhan ng kalamidad. Ngayon po ay, uh, ay Thursday para din po sa mga kapatid natin, mga street dwellers, hindi lang dito sa Quiapo, kundi maging sa mga karatig na lugar. Ang ating debosyon sa poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Ang tunay na matibay at matatag ay ang mga tapat at tumatalima sa kalooban ni Jesus Nazareno. Ito ang malalim na pundasyon na hindi matitinag o masisira ng anumang pagsubok. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Jesus na sareno, inayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo makamtanawa nilang yung katugunan, tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nilang mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon. Magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos. Ama, at anak at Espiritu Santo. Amen. Tumayo kayong taglay ang lakas ng poong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos.